Na po natin. Patutuyuin. Na patutuyuin. Yan guys, kaunti na lang po. Malapit na. So yun po mga kaparing Jason. At yun nga. At sabi nila, kunin daw nila tong GoPro ko. Kasi ako mag-i-edit. Edit ako dito sa barracks. At tapos kami ni Kuya Puloy gumawa dun sa kanila, kila Ate Bidang. Yung ginawa namin yung paglagay ng handle dun sa sa may cabinet. Tapos sabi ni Ate Bidang magagawa daw sila ng ice candy dyan kay Chinchin. Tapos sila magbablog, kunin nila tong GoPro ko. Hindi kasi Ate Bidang. Ayan. Gagawa sila ng ice candy pang tinda ni Chinchin. Dadalhin po sa school. Doon sa magtitinda. Ha? Pangit ng sandok ba? O ito si Ate Bidang. Ate Bidang, ikaw na bahala nito? Mag-edit ako. Thank you. Mangga. Gaisin lang. Gaisin di si Chinchin. Huwag mo itutok sa mukha ko. Dito oh. Mukha ko mabakalsan. Magsuntok ko ka. Ayusin mo kasi. Hindi mo pagtutok sa mukha. Wala to, cornstarch. Cornstarch. Tapos mainit na tubig. Hi guys! For today's video, ayan, let's go. Ayan, na ni tita yung mango. Mango. Toppings. Tapos ito naman yung ano nga ito? Mayroon na siyang cornstarch, diba? Ayan, cornstarch. Pampa ano yung cornstarch? Pampayami ng ice candy. Para malambot, parang ice cream. Ano? Ice cream din. Bulol. Nabulol. Parang maglasang ice cream. Ice cream di, ayun. Para yung texture niya guys, ice cream na ice cream kahit matunaw. Diba? Oo, para hindi Magmukhang yellow. Oo, yun. Kasi, yung unang ginawa namin ni Chinchin, yellow. Naubos na yung flavor, natira yellow. Pero masarap naman. Sarap yun. Masarap naman. Ayan. Iniyakan pa yun ni, ng anak kong bunso. Iniyakan yun. Naubusan. Pabakal po. Tulusan na. Iniyakan yun. Napalo ko yun dahil doon sa skin. Ayun, tumigil. Ayan na. Isa na lang kasi yung ice cream din na titungan. Ayan, naubos po kasi yung ice candy na unang ginawa namin. So, ito, ayan, first step, ayan, pinag-boil ng water, mainit, and after that, nilagay po yung cornstarch. Ayan, continuous lang ng pag-stirring, ayan, para daw, hindi magbilog-bilog. Ayan. Wala yung kapon. Continuous lang tayo sa paghalo. Ayan naman yung sa mango toppings. Gusto yung mag-order kayo, mag-order. Joke lang. Namitan mo daw kung matag-an. Matamis to. Yun o. Bago pa. Tikman mo na. Agad na asukal? Di ba, asukal pa lang yan nilalagay. Ayan, asukal pa lang pala yung nilalagay. Kaso lang, oh. Ay, matikman mo na. Yun na lang.
konti na. Kaso matagal pa yan. Malalapot pa yan. Matagal pa. Mga ilang minutes. Malalapot yan. Hindi ko alam na po. Oh, matagal-tagal pa daw yan. Lalapot pa. Hiram ako ng... And first, sa mga hindi nakakaalam, first time ko lang pong gumawa ng ice candy. Yung first ko pong gawa, yun yung pandan na naubos na po. And now, ito naman na mango na may cornstarch. Yung nagawa po kasi namin before, walang cornstarch. Kaya, yun. Pero ngayon, madami-dami na siya kasi may cornstarch na rin. Tingnan natin kung anong result, kung masarap ba. Yung gawa namin ni tita. Hintayin natin maging malapot. Malapot. Ganda ka na. So, gusto ko lang sabihin na, ayan, thank you kay tita na tinulungan akong gumawa ng ice candy. Kasi before, siya talaga yung gumagawa ng ice candy. Yan, nakikita ko lang siya nagbabalot na ng ice candy. So, hindi ko talaga alam kung paano gumawa. And yun, tinulungan niya akong paano gumawa ng ice candy. Kaya, yun, thank you so much. Ayan. Siya na po yung nagkudkud yan. Ako naman yung naghihiwa. And also, yun yung ginagawa. Ayan. Nilagyan namin ng plywood kasi napapatay yung kasun. Mahangin kasi. Ayan, hinihintay natin kumulo. Pero malapot naman na siya. I think madali na to. Malapot na. Ay, bungi. Ah! Hindi pa yan? Konti na lang. Iba man. Yan talaga. Dali na. Tapos kan sunod na gagawin. Buksan ng Batas. buksan ng gatas. Ayan guys, malapot na po siya. Hintayin na lang natin na kumulo. And after that, pwede na nating i-off. Ayan guys, so basta lagyan na natin siya ng condense and evaporated. Ayan. Ayan, malapot na. Parang kalamay. Ito na. Ayan, okay na daw. Hawakan mo nga lang po dami. Ang dami. Aray ko po. Nakawakan ko yung ano. Ang daming magagawa. Oh, di ba? Ang dami naman May dito. meron siyang ano, tera-tera. Wala dito. Tingnan sa langas. Pinagin mo yun. Alin mo na yung mango? Sige na lang yun. Sorry for the ano. Hindi-review kasi ako. Kaming examination. Uy, grabe ka. Huwag mo naman ito sa akin. Ilagay na, de? Opo.
Lagay na natin yung mango. Napakuluan na po natin yung water, tapos yung cornstarch. Nalagyan din natin ng asukal. After that, malapot na siya, kaya next na yung gagawin ay lalagay na natin yung baby. Buksan mo yung electric pan. Napasok ako. Wow, sarap. Ano ba yan? Kaso. Ayan pa pala. Haluin mo na natin. Sige nga mo halo. Yung nabili kasi, yung nabili ng asukal. Hindi pala ito. Pero ayos lang. Okay. Mas kikita ka dito, madami kasi dun sa una. Dun sa una, ano lang yun? Dun sa una po, kanti lang po yung Pagki lang nakita. kasi yun. Pero dito, share naman ako na madami na nagagawa. Madami na magagawa dun. Nasaan ba na? Tikman mo na. Ayun pa kasi. Bago ang lahat, nasa na yung isang binili mo. Asukal pa. Ito. Oh. Nalagay pa natin yung pang. Yung nasa lata kasi mas maganda yun. Ano po ito? Ginatan. Ginata. Mamaya, pagbahaw na yan, buko na yan ginata. Maganda yung nasa lata. Pagbulit ko kasi. Saan ba ito? Hindi ko lang. Kalayin na, di ba? Na po natin. Patutuyuin. Ano patutuyuin? Para magamit na yan. Para umabilog na. Ano natin ang electric fan para maano, para hindi na mainit.
Para siyang mais. Ayan na. Ayan na. Ayan. Ay, direct pa. Patayin natin. Anong papayuin? Pabahawin. Pabahawin. Ba't nila Palamigin. papayo? Palamigin. Ano ba? Pag hindi na matuyo, hindi na malapot. Pwede nang balutin. Balutin mo ko ng plastic. Kulang din yung plastic yun. Ay, dalawa. Dalawa? Binili mo wala. Dalawa? Isa. Yung Isa. Ayan. Naulog na. Yung malaki. Okay lang naman. Okay lang naman. Ayan. Ayan. Pinapalamig na lang natin siya. And after that, pag malamig na, ayan, I'll set naman yung mga gamit para sa pambalot. Para ready ng balot. So, thank you. Gusto ko lang magpa-thank you sa lahat ng sumusupport ng sa akin, ayan, sa paggawa ko ng ice candy and sa mga taga nandito na bumibili, ayan, ng yellow na rin, and also sa pagbili ng ice candy. And thank you so much, and thank you din sa mga tumutulong sa akin. Ayan, sila tita na tumutulong na magawa ng ice candy. And pinakamusta ko din lahat ng sponsor, viewers, and also ng supporters ko. Pangit ko na, okay na. Diba? So yun, mag-ano muna ako, magre-review muna ako dahil midterm exam na namin bukas. And after ko mag-review, magbabalot na tayo ng isip. So for today's video, ayan, magbabalot na kami dahil pwede na siyang balutin. Medyo bahaw-bahaw naman na. Ayan. Alagyan na natin. Para malagay na sa ref. Kasi isa lang yung imbudo. Ako na lang wait lang. Tapos ako yan. Tatlo na. Ayan kung ilan yung magagawa. Masasin ko mo. Isang takal man yun yun. Kasi mahaliit. Kasi di isa. Isa din? Ah. So, okay. Pitin na natin. Medyo ano yun? Medyo ano yun? Magpusit. Tama na yan. Bukod na sana yung pag-ana. Crossing.
Sobrang naman sa push. Hindi na pagbutumon. Kasi nari-asin ko. Yan. Paras mo ng takal. Ano yung ako? Hindi man yan tama lang yun. Isang tangkal lang yun. Ang unang bibili swerte. Dala kayo sige ang karot magdalis. Kaya karot, bibili ka ng ice candy. Umalis ka lang, hindi ka bumili sa akin ng ice candy. Na to. Kaso mag-vlog sa amin, hindi ka bumili. Kaya karot. It. Baka na. Ano to? Bili na. So, kanta ko ano? Parang ganyan na sa isa. Ice candy. Ice candy. Mag-ice candy ka na. Mag-ice candy ka na. Tama, init mo man. Okay. Agkukuha ako. Ano mo na yan? Bangin. Kaya wala ko dito sa. Obi, agad na yung bakalan. Bidakol na di, bidakol na. Ay! Tignan kita, Bi. Pwede na kami mag-times, B. Gulat pa ko, Bi. Pwede na kami mag-times, B. Bidakol na di. Piso sana. Piso sana, di piso. Bukas pa itong mapupo. Piso daro ka. Ano ka dyan? Upo lang, upo. Tapos mga yung pukpukon. Parang bakal sa akin. Dari, ito, pinang pukon niya.
Inaano ko yan. Nananapan kami sa ice candy. Uy, madami na. Madami na. Ang dami na siya, guys. Walang magre-reklamong hindi masarap, ah. Hindi ko na yung curve pa baka lang. Tanapan pa yung kami. Basta tayo. Ang dami na siya. Let's go. Madami na, madami na, madami na. Ha, ha. Ate. Yun guys, konti na lang po. Malapit na. Malapit nang matapos. Malapit na. Ayan. Madami na siya. Yan, puno na yan. Ang dami na namin na nagawa. Ay! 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 O, di ba may nahulog? Tingnan mo. Nabuntis na siya, guys. Swerte po yung makakabili nito. Bukas yan. Hindi po butas. Yan, konti na lang, oh. Malapit na. Marami na kami, guys. Marami na kami. Ala, kawawa. Nagtatusok yan. Nagtatusok yan. Ano yan sa ito mga bros ngayon? Nahulog. Malapit na. Ano? Oh, ano? Taas naman po. Ayan, guys.
Sarap naman ito. Mas Pasahan? Bakit yan? Hindi madoag. Tapos na kami. Ayan guys, ang dami. May isa pong ice candy malaki. Color white. Ayan, oh. Okay na. Tignan na natin. Oh, natapos din. Success! Yan, okay na. Yan. Okay na! Bye-bye. Bye-bye. Thank you kay tita. Huli natin kay kuya. Kuya! Tapos na kami! Tapos na kami. Ayun guys, natapos din. And after that, pagkatapos ko po noon ay magre-review na po ako for my upcoming midterm exam. Ayan. Thank you so much po for watching. Ayan. Bye-bye.